Hi guys, me again, Ma'am Shed. So, nandito po tayo sa Bugalyon. Yan, pailaw sa Bugalyon. So, ngayon, after ng work natin again and again and again. Tapos, thank you kay Jamir Caridad kasi sinama niya ako going dito sa Bugalyon. Ayan, so para, ayan, palayo ng palayo yung pinupuntahan natin pailaw para lang po sa inyo. Okay guys, update ko kayo mamaya tapos pa-shoutout na din tayo. Okay guys, nandito po tayo sa Bugalyon uli. So, yung nakikita yung yung Christmas tree nila na color white po. So, kanina nakaswitch hindi lang natin nadatnan. So, pinatay po. Hi guys, me again, Ma'am Shiad. So, may kakausapin tayo dito sa Bugalyon. So, isang famous po, tapos nanalo po siya sa Tour de Camiling. Ayan, Camiling team. Ayan, si Jeffrey Garay. Okay, Jeffrey Garay po. Hello po, good evening to all. So yan, shout out nga pala sa mga sumusuporta po sa akin, Uncle Boss Bike Shop, Pastor Doming Salting, Kapitan Anong Albalos, at si Kuya Rudy Rosario. So shout out nga pala sa Team Bulusok, Team Camiling at Team UBBS. So lahat po ng sumusuporta po sa akin, maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa akin. At shout out po sa YouTube channel po nila, Ma'am Shi It's po, and shout out nga po, pa-support po ng YouTube channel ko po mga idolo, Idol Garay TV. So don't forget subscribe, paki-like and share na rin ng mga upcoming videos. So yan mga idol, pa-support po, salamat. Tapos sir, pwede any tips po, tips sa mga sikilista yan?
Tips Yung mga gustong lumakas, tulad nyo. sa ang masasabi ko po na tips para sa mga kapwa siklista po na porsige lang po, tiis lang po sa ensayo at tamang preparasyon lang po, tamang pag-iensayo at yun, magporsige po para po mabot yung mga pangarap natin. So yun lang. Okay, thank you sir. Shoutout po sa ASIM TV Sawal tapos sa GLC po. Cycling. Yan lang po. Okay. Shoutout sa Team Bulusok. Shoutout sa inyong lahat. Thank you po. Shout out po sa pamilya ko, sa Team Laspag, at sa mga asawa ko sa anime. Team Last Yan lang po, maraming salamat. Shout out kay paring James. Shout out nga po sa Team Cyclo, pero hindi na active. Di ba gal yun? Cycluan po galing. Ako na makawak para sa friend. Shout out sa nanay ko naglalaba ngayon. Yun lang po, maraming salamat. Shoutout sa amin. Pinayagi kami ng mama namin na kasama ko sila. Naglugaw kami, hindi sila nagbayad. Tumakas lang kami. Tapos sana hindi makita ito ng mayari ng lugaw. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Bye-bye. Dito na lang ako. Sticker, Ma'am She Ads. Okay, thank you. Shout out kayo. Shout out kayo. Bugal yun, wala pa. Hey, shout out lahat. Ulit. Shout sa lahat ng taga Bugalyon, yo. Popcorn kayo diyan. Ayan, shout out na sa taga Bugalyon. Ayan, thank you po sa sa subscribe. Ayan. Guys, punta kayo dito sa Bugalyon. Ayan, bili kayo ng popcorn. Ayan. Sige. So guys, yan yung si Jeremy ginawa nilang model dito sa sa Bugalyon. Yan, ano yung page niyo ulit? Ran Castillo. Ayan, Ran Castillo po. Subscribe. Follow niyo sila sa page nila. Tapos like na rin yung mga picture yan. Nagpapapitik siya. Yan sila. Yan. Say hi to my vlog. Yan, hi kayo yan. Hi kayo. Thank you. Okay guys, yan, napagod kami kanina guys. So, umalis kami dun sa sa bike shop, 6 o'clock. Kasama ko si Jaimier. Yan, umiinom muna kami. Tapos maya-maya after dito, yun, uwi kami mamaya. Siguro magagabi na kami pauwi. So, update na lang mamaya po. Sana yan. Tapos yung gulong ko pa medyo malambot. Ayan, bahala na mamaya. Pagalis ko sa ayan, lumambot, binombahan ko tapos bumiyahe na dito. Bahala na si Batman. Oh, bahala na si Batman, guys. Kasi yun guys, uwi na tayo maya-maya. Tapos thank you pala kay Jeffrey Garay. Yan ang usap natin siya kanina. Thank you po sa Garay family po. Actually si Garay, ayan, famous, isa siya po siyang nanalo po siya, Tour de Camiling. Ayan, third placer po siya doon. Tapos, team po siya ng Team Camiling. Ayan. Yan yung mga magaganda sa Bugalyon. Daming magaganda dito. Shout out. Ayan, shout out. Hello, sige po. Okay guys, dyan po nagtatapos yung aking video yan. Sana po nagustuhan nyo, tapos nag-enjoy po kayo. And then sa lahat po ng nanonood ngayon, yan, stay safe. Tapos sa mga bikers, riders, ride safe po. Yan. So guys, dito ayun, hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel. Ma'am She Ads, din pakiclick na yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Pati like and share and comment. Tapos once again, this is Ma'am She Ads. Hello. Hello. Ayan.
So yun guys, pauwi na po tayo. Yan, kasama ko si Jamir Carida. Thank you so much sa kanya. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako nakakapunta sa sa Bugalyon. Ayan. Oh, yan, shout out sa Ayan, Team Awat. Ayan, medyo madilim guys. Ayan. So pauwi na tayo guys. So yung dadaanan namin Ayan Yan ang kadilim. Yan. Buti may kasama ako. Actually hindi sana ako kung hindi po sana ako sasamahan ni Jamir at tutuloy pa rin ako pero thank you so much sa kanya. Ayan. Solid supporter po. Ma'am Shi and Yan, medyo madilim guys. So guys, yan madilim. Tapos pauwi na tayo. Yan, shout out sa mga Team Kamiling dyan. tapos Bugalyon. Bugalyon. Shout out sa mga people of Bugalyon. Shout out po sa inyong lahat dyan. Tapos especially kay Jeffrey Garay. Thank you so much po sa sticker. Pa-subscribe na rin yung channel niya. Ma'am Shi ayun. Jeffrey Garay TV. Yan. So guys, update ko kayo mamaya. Baka kain muna kami sa Bimaloy. Okay. Yan guys, dito na kami sa Nagilayan. Masarap mag-bike, wika ni Ian How! Masarap mag-bike sa gabi! Kami sa may Nagilian Bimaloy. So dito kami sa GNL Nia Eatery po. So dito po kami kakain kasi gutom na po kami talaga. Ayan. Ikaw, order mo. Sige, ikaw bala. Pero ako sabaw Tapos isang kaliskas po. Isang kaliskas, isang sabaw. Yan, shoutout kayo, sir. Yan. So, yung mga gustong kumain dito, yan. So, yan, GNL Eatery po. Sa may Nagilian. Ayan. Ayan guys, adobong pusit ba yan? Ayan, tapos kaluskus. Yan lang may miss ko talaga, kaluskus. After 2 years. Ayan, shoutout ulit sa yun. Kay Bakers Club. Yan. Sa Team Awat. Yan, Team Awat. Sila Manny, tapos Justin. Edwin, Ayan. Sa inyo, Patrick. Yan, kasama ko kasama ko ulit si Jamir. Thank you sa kanya. Kasi sinama niya ako sa Bugalyon. Ayan. Kain muna tayo guys.